A few moments later. Uy, pre, ganda ng t-shirt natin ah. Shoutout nga pala sa mga kagrupo mo sa DRT, lalo na sa Ormoc City Chapter, kay Brad Julius Sanchez at sa kanyang mga officers at sa kanyang mga kasamahan, lalo na kay Sir Moises Di Pari. Uy, pre! Uy! Bago ka naging multo, anong ikinamatay mo? Nalag ako sa refrigerator, pre. Nung una, chill-chill lang ako. Pero nung tumagal, unti-unti nang naninigas yung katawan ko dahil sa lamig. Hanggang sa nasuffocate ako, ayun, di na ako makahinga. Kaya, dead ball ako. Grabe yung trahedya naman pala nangyari sa'yo, pre. Oo nga eh. Eh ikaw, ano ba ikinamatay mo? May kabit yung misis ko. Ha? Ano ba nangyari? Pag uwi ko ng bahay, may naabutan akong 2 pares na sapatos ng lalaki. Tamang-tama naman, bukas yung pinto. Kaya, nagmamadali akong pumasok sa kwarto ni misis. Ayun, nakita ko siya. Gulat na gulat. Tapos kinakabahan. Hindi na alam yung gagawin niya. Kaya, sobrang nagduda talaga ako. Kaya, hinalughog ko yung buong bahay. Sa kabilang kwarto, sa cabinet, sa CR, maging sa kisame, ilalim ng kama, lahat hinalughog ko, pero wala akong nakita. Oh, iba ka namatay. Sa sobrang pagod ko kakahanap, sumikip yung dibdib ko. Doon ako na heart attack. Napakatanga mo! Tangang-tanga! Bakit? Kung binuksan mo muna sana ang ref at uminom ka muna ng malamig na tubig, di sana parehas pa tayong buhay.